Pila? Ikaw sa internet? Pila lang? Hanggang 1.5? Pila ko nulo? 2,800. Ha? 2,800. Pila last price, ana? 1.5, hotdog. 1.5 ba ni hotdog? Ha? Sige na, kaya manguli na mo. Suga, ito pabutangan pa rin nga rin. Saan pa po na nanay suga? Search lang. Utang ka ni mo. Sige na doon, 5 eh. Kaya ang ihatag sa mga kwan.